sa Nightmares Manila! Magtatakutan tayo! Let's go! Tara na! Ba't ba na yung pinasakay dito? Maliga! Bosanale! Sa Manila! Wala tinanya! Yun, uwian na. Ano na tayo? Ito na ba? Uy, tapos na. Tapos na. We survived! Grabe! Nakakatakot! Nawala na akong boses na! Oh, maganda dito.
Anong masasabi ko? A for effort. Pagod na ako. Klase mo ba yun? Sinubukan mo yan. Hindi ka sumama? Hello! Red! Red! Green! Ang ulo niya! White! Oh! Black! Gago! Black! Right. Yung mga pareho right. Dalawa right. Right, left, left, right. Left down yung buong building. Left, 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 Right. left. Oh! Diba? Good job, good job. Ano to? Red, red, red. Pinutin mo. Combination siya. Patong ka! Yeah, she's got some nice long hair, and you know that she's a bad. Huwag mong uubusin yung balance. Pag nandyan at saka mo, rat-rated. Sinong pinakamaingay? We had so much fun here at Nightmares Manila. Maraming salamat! Come and visit! Scary!